Nano Babo Kabalen, kumusta kayo po? My name is Mark Cunanan. So for today's vlog, papakilala ko sa inyo yung aking alaga. Yan, si Josiah. So we will have a walk sa park, at least may exercise siya. So tara! Si Josiah is isang French Bulldog. Now he is 1 year and 5 months. And nakuha ko siya sa Manila last April 2020. So, isa sa mga reasons ko bakit kumuha ako ng aso, lalo na si Josiah, it is because una, hindi sila mahirap i-maintain. Pangalawa, isa sa mga stress reliever ko is yung pag-aalaga ng aso. So, dapat inaalagaan natin yung health niya at the same time yung nutrition niya. One thing to make sure yung nutrition ng aso natin is on the good term. So, may nagpakilala sa akin. It is Supero. So, it's a raw dog food. So, meron tayong 4 na variants. So, meron tayo ditong pure beef, pure pork, beef and chicken. Pero ang madalas na pinapakain natin sa mga aso natin, lalo na sa mga bully, is yung bully sensitive diet. What is good thing here is complete na siya yung mga kailangan natin para sa mga alaga natin. Itong bully sensitive, meron siyang veal meat, beef liver, meron siyang green tripe, beef spleen, beef pancreas, beef kidney, beef lungs, beef trachea, and beef soft cartilage. So ito yung mga good para sa mga sensitive nating mga bullies. Yan. So ito yung papakain natin sa kanya. So isa sa mga hesitation ng mga dog owners or mga pet owners is yung nutrition ng kanilang mga alaga. What is good thing sa Supero is una-una is a premium meat yung ginamit nila. At the same time, complete meal na siya. So hindi mo na kailangan mag-prepare ng kahit ano, pwede mo na siya paka-as it is galing doon sa packaging nila. So sa mga nagtatanong naman kung kailan pwede mag-start kumain ng raw food yung isang pet natin, as young as 3 weeks old or kapag marunong na siyang ngumuya, pwede na siya natin pakainin ng raw food. Tamang-tama para sa mga dog natin. So ano ba yung benefit ng pagkain ng raw sa mga alaga natin? First, yung kanilang poop, hindi na siya ganun kaamoy, hindi na siya ganun kabaho, and hindi na siya ganun karami. Talagang ina-absorb ng katawan ng mga pets natin is yung raw food. Same time, yung coat nila is nagiging mas maganda. So nagiging shiny and mas makapal. To know more about Supero, so you could visit their fan page Supero Metro Angeles or message them for more information tungkol sa mga raw dog food nila. So, if you like this video, please give it a thumbs up, share it with your friends, and try Supero sa mga pets natin, lalo na yung mga bullies natin. So, that's it. Thank you for watching We're in Pampanga. Until our next discovery. Hey, peace out.